Higanteng mushroom naman ang iluluto natin ngayon. Aba, perfecto sa umagahan. At dahil nga maagang pumunta si Abi sa water spring dahil nga Friday ngayon at umulan na rin kagabi, kaya naman tumubo ito sa malapit sa kanyang dinadaanan. Mabuti na rin ho dahil nakita niya, kundi sayang na naman. Dahil nga mahirap itong makita kapag sa may mahahabang damo tumubo. Nang matapos nga natin himayin ang ating higanteng mushroom, kumuha naman tayo ng mga sangkap na ating ihahalo. Hahaluan na rin natin ang kaunting repolyo para naman mas masarap o di kaya naman ay medyo dumami. Nang matapos nga natin gayatin ang mga sangkap, babanlawan muna natin ng malinis na tubig ang ating mushroom pati na rin yung repolyo, sibuyas at yung bawang. Habang tayo nga ay naggagayat ng mga sangkap, nagdikdik naman ng palapang sakurab si Bunso. Aba, hindi yun mawawala sa atin dahil nga hindi kumpleto ang ating luto kung wala ang palapang sakurab. Syempre, nasa tradisyon na natin yun. Kaya naman ginisa na natin ang palapang sakurab at isinunod naman natin ang bawang bago ang mushroom. Ang repolyo at sibuyas, naglagay na rin tayo ng kaunting asin. Gigisain muna natin sila ng saglit bago tayo maglagay ng tubig na pangsabaw sana. Dahil nga tinolang mushroom ang ating recipe ngayon. Naglagay na rin tayo ng isang slice na isdang panet. Pangdagdag lasa sana, aba, perfect na ang ating umagahan. Nang kumulo na at lumambot na nga rin ang ating gulay at saktong luto na ito, pwede na itong pangulam. Dahil nga hindi naman ito mahirap iluto, isang kulo lang ay luto na. Kaya naman aahunin na natin. Hanggang dito na lang. Follow and share. Salamat!